channel. So ngayon, ang gagawin natin is itong prom makeup look na glam. Gamit itong L'Oreal Infallible Total Cover na Pro Conceal and Contour Palette. Ayan siya. And itong Pro Color Correcting Palette. Ayan. So, ayan. Ito yung gamit natin na corrector, concealer, and contour cream. And so, kung gusto nyong malaman kung ano yung mga ginamit ko and kung paano ko to ginawa, itong prom makeup look for your prom, please keep on watching. Okay guys, so ayan, magsa-start na tayo with my makeup. So, nakapag-prep na ako ng skin, nakapaglagay na ako ng primer, which is yung MAC Prep and Prime. Nakapaglagay na rin ako ng brows using the Kiehl Brow Tinted Tattoo Brush number 1 Earth Brown Shade. So, ngayon ang i-feature natin is the L'Oreal Infallible Total Cover Foundation. Ito is nagawan ko na siya ng hair test and review. So, ilalagay ko yung link sa description box below. So, ngayon, dito tayo magpo-focus. Infallible cover na Pro Concealing and Contour Palette, which is this one. Yan, this one. And ito naman yung kanilang Pro Color Correcting Palette. Sa palette na to, meron na siyang 4 na shades. Number 1 for the dark circles. Number 2 for the discoloration. Then yung green naman is for the redness. And this one naman yung number 4, yung purple, is it brightens dullness. And then for the total cover naman na Pro Concealing and Contour. So as you can see, nagamit ko na siya. And 4 din yung shade niya. May kasama na siyang sponge, pang contour. And then for the 3, ito yung concealer. So depending on your shade. So at least marami na siyang choices for concealing, for highlighting. Pwede din siya for the lightest shade. So ako as a pro makeup artist, and sa sarili ko din, every time nagpa-foundation ako, nagme-makeup ako, nagko-correct talaga ako ng under eyes. Bilang meron akong dark circles talaga ng bonggang-bongga. Kaya ang hirap talaga pag walang corrector kasi para sa akin, kahit gaano kakapal yung ilagay mo na concealer and foundation under your eyes or kung saan man yung gusto mong takpan, if hindi mo siya kinolor correct, hindi rin siya magpapantay. Kailangan mo talaga gumamit ng corrector. So, ang gagamitin natin corrector is this one, yung peach. And peach tone for my under eyes. And then yung green naman is for my redness sa face. Brush, ilalagay ko yung corrector under my eyes. So, for the corrector, actually, ako for my Pro Kit, ang pinakagamit ko is yung orange or peach ko na corrector sa under ng eyes talaga kasi yung pinaka-importanting ma-correct para mag-brighten yung eyes. Ayan. After mag-correct, i-blend natin siya with a sponge. So, bilang itong gagawin natin na look is for prom, ang maibibigay kong tip talaga, kailangan well-blended lahat. And full coverage man ang gusto mo, huwag sobrang kapal, kaya kailangan ma-color correct mo lahat. Para right amount of foundation and concealer ang maa-apply talaga. So, after ng corrector, we will now proceed with the foundation. So, ito, ako talaga, as in sa mga drugstore foundation, ito yung pinaka-favorite ko kasi full coverage talaga siya. But for this one, ang advice ko na gamitin is brush. Kasi medyo may pagka-mousse siya. Pag sponge yung ginagamit, parang ina-absorb din yung sponge. So, ayan. As you can see, grabe yung coverage niya. Konti pa lang, natakpan na niya yung aking fez. Parang nabura. Pero manipis lang siya, guys. Heavy coverage lang talaga yung foundation na ito. Ayan. So, kayo mga haba, kung mukha siyang maputi kasi mamaya-maya mag-oxidize yan sa aking skin. So, after the foundation, pupunta na tayo sa concealer and contour. So, makikita niyo naman dito kung meron siyang guide kung saan yung tamang paglagay ng contour and highlight and concealer. So, ayan. Using the same brush, gagamitin ko tong lightest shade. Actually, pinagmimix ko itong dalawa. Concealer, and then yung darkest for the contour. So, maglalagay muna tayo ng concealer under my eyes. And then here, kung saan din tayo naglagay. Corrector. Then for the contour, yan, maglalagay tayo dito. And then here. Yan. So, after that, i-blend natin ng maigi using a sponge. Pag gumagamit kayo ng cream, contour, and concealer or highlight, make sure na i-blend yun siya maigi
Kasi pag hindi nyo siya mabablend, may kita nyo may mga parang mabuo-buo siyang part. Lalo na pag nag-powder kayo. Kaya kailangan na well-blended siya ng bonggang-bongga. Then for the contour naman tong side na to, pag i-blend nyo siya, pag nyo siya i-drag pababa. So, kailangan pataas para ma-maintain nyo pa rin yung line niya. Kung saan siya dapat. So, yan. Bilang nalagyan na rin natin yung eyes, yung concealer, and foundation. Yun na yung magsaserve as eye primer. So, gagamitin natin ngayon is yung favorite ko ngayon na palette for my clients. Kasi hindi man ako masyado eyeshadow. So, usually yung mga eyeshadow talaga na binibili ko. So, gagamitin ko lang siya saglit. Tapos, napupunta na sa pro kit ko. So, this is the Narcissist. This is the Wanted Eyeshadow Palette. So, limited edition siya ng NARS. Sobrang ganda ng mga shade niyan. Ayan. Ang gagamitin muna natin, I will mix this to ayan, itong shade para mag-warm up yung eye. Ayan. So, i-blend lang ng bongga-bongga. So, after nyan, gamit tayo. Ayan, this one naman. Sapatong lang natin siya doon sa crease. After that, gagamitin natin tong shade na to. So, mukha lang siyang mahirap. Pero sa totoo lang, ang secret lang talaga sa ganito is blending. After that, so paghahaluin ko tong dalawa. Here. After that, we blend. Darkest shade. Dito lang sa corner ng crease. After that, blend ng bonggang-bongga. So, after blending, blend na siya. So, after that, mag-eyeliner na tayo. Gagamitin nating eyeliner is this Colorette Clio. So, ito yung kanilang liquid eyeliner. So, pag mag-eyeliner kayo, tapos magla-lashes, wag na wag yung kakalimutan mag-tight line para magmukhang natural sa eyes niyo. Makeup, especially the lashes. Kahit gaano kaganda yung pagkakaglue ng inyong lashes, kung hindi kayo naka-tight line, magmumukha siyang nakaangat. Yan, ilalagay ko lang ang aking lashes. So, babalik ako, guys. So, ayan, nakabit na natin yung lashes. So, ang gagawin ko ngayon, since ayan na siya, o na-murder na yung ibang parts, babalikan natin siya with concealer. Pero konting-konti lang. Bilang naglagay na tayo kanina. I-blend ulit. Mabuti. Yan. So, ang gagamitin nating pang-set is itong Patrick Star ng MAC na loose setting powder. Lalagyan natin yung mga nilagyan natin ng cream. Iwas crease kasi ito yung ganitong style. Pero ako kasi kung nagaganito, hindi gaano katagal. Kasi ang tendency naman niya pag sobrang tagal, magdadry naman. Meron akong dry skin. Spread na lang natin. I-blend na lang ang mga powder na nilagay para mag-set yung buong face. So, using this Makeup Forever Jessie J, mag-bronze ulit tayo para mas ma-define yung face. Ayoko na masyadong dark na contour. Bilang dark na yung, strong na yung eyes. So, kailangan lang is ma-warm up yung ating face. After nyan, ang gagamitin nating blush is ang aking NARS Orgasm. So, bago natin balikan yung aking mata, habang natutuyo yung lash glue, babalikan na natin ang aking nose. Para makontour ang nose. Yung tumangos. Babalikan na natin ang aking eyes. So, babalik tayo dun sa NARS palette. Yung eye na lang plus. Eye na pa siya. So, using this shade, ayan, maglalagay tayo under my eyes. And then after that, using the darker shade, this one, yung darkest shade, papatungan natin siya para mas ma-define yung ating eye. Kasi i-connect natin siya dun sa eyeliner. So, this is the Gel Presso Waterproof Pencil Gel Liner. So, hindi ako fan ng naglalagay ng dark liner sa waterline kasi sobrang tumatapang yung eyes. Parang lumiliit. So, for me, mas gusto ko yung either nude or shimmer or white yung nilalagay sa waterline.
Maglalagay lang tayo ng mascara. So, babalik tayo dito sa ating palette. Maglalagay lang tayo ng highlight sa middle ng eye. Ayan. So, tapos na tayo sa mata. Babalik na tayo sa highlighter. So, gagamitin natin highlight is yung from Jessie J palette din na highlighter. It's this one. Here, sa nose. There. So, after natin maglagay lahat ng mga powder, tsaka ako naglalagay ng brow gel. Kasi, usually, pag inuuna ko yung brow gel, natatakpan din siya ng mga kung ano-anong powder. Kaya ko siya hinuhuli. Ayan. So, gagamitin natin is this, yung Clio Kill Brow na brow mascara. And so, gagamitin kong lip liner is this Subculture Lip Pencil from MAC. So, ito ay galing dun sa workshop. So, kasama ito dun sa goodie bag na binigay nila sa participants. So, kung gusto mo na mas magtagal yung lipstick mo, ang ginagawa ka talaga is yung lip liner, nilalagay ka na siya sa buong lip. So, matanggal man yung lipstick, ay matitirang lip liner. Ang gagamitin natin lipstick ngayon is from Colorette. So, this is from Colorette, yung kanilang super matte na Read yung shade. Yan. So, after niyang lipstick na ito, hindi lang ang trend this year. And, for me, kung dry yung lips mo, mas gusto ko na naglalagay ng gloss on top. Ayan. So, gagamitin natin is this MAC Lip Glass in Curve. Ayos ko lang here, guys, para makita nyo na ang aking final look. I know it's alright, we're one of a kind, I'll leave you behind. And all through the night, when we're running